PBBM mga tol, desmayado daw no sa mga pahayag ng Chinese ambassador no. Uh, baka may ibang balita no, imaliban dun sa nabigyan na natin ng reaction video. So ito panoorin natin wala sa ABS-CBN News so, Pat TV Patrol no. Bigyan natin 'to ng reaction video and commentary mga tol. Saan da desmayado ang ating presidente sa mga pahayag daw ng Chinese ambassador panawagan na nga ng mga senator, pabalikin na yan, pauwiin na yan doon sa China, di naman nakakatulong sa kapayapaan, di ba? <laughs> so panoorin na natin to mga tol. So, Joyce, anong sinabi na dahilan ng Pangulo tungkol dito? Karen, naniniwala nga si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na kahit sino pa man ang ipadala ng China bilang ambassador dito sa Pilipinas, ay mananatili pa rin naman ang mensahe ng China hindi sa issue sa West Philippine Sea. Well, may point no. May point naman diyan si PBBM mga tol na kung sakasakaling pauuuin niya yung ambassador ng uh, China dito sa Pilipinas so doon sa China ay uh, mananatili pa rin naman yung stand ng uh, mga incheck doon sa kanilang claim. Ah uh, hindi hindi talaga doon uh, babase yung uurong yung claim nila. Hindi naman kasi yun ang pinag-uusapan eh. 'Di ba? Hindi naman pauuwiin yung ambassador para magbago isip ng China. Hindi yun. Ang gusto ng mga senator natin, pauwiin na yan, dahil hindi naman nakakatulong yan eh. Na, na, ano na sila, nakaalibadbaran lang sila rito, nandirito sa Pilipinas, tapos wala namang ginagawa, Pauwiin na yan dun. ba diba? Pero hindi, hindi naman ibig sabihin nun, baka pag pinauwi natin to magbago ang stand ng China. Hindi ganun. No? So yun, na, yun lang ang uh, stand ni PBBM, pero para sa mga senator, nakaalibadbaran na sila makita yung <laughs> ano doon yan yung uh, tag dito? Chinese Ambassador dito sa Pilipinas. Pero kung si Pangulong uh, Ferdinand Marcos Jr. ang tatanungin, hindi niya anya nagugustuhan ng ilan din sa mga sinabi at aksyon ni Chinese Ambassador Wang Xilian. Kung siguro akong personally ang pinag-usapan, maybe I'll be upset. But you're not talking about me. We're talking about the Philippines. So it doesn't serve any purpose for us to lose our temper or to overreact. Iginiit ni... Diba? Dapat nga mas, mas lalo kang mag-overreact, president Mr. President eh. Diba? Mas mag, oh, magre ka pa kapag... Dapat nga, diba? ba uh, bayan muna bago sarili. Sabi, sabing, sabing gano'n ng mga nanunungkulan. So kung siya daw ang pinag-uusapan, eh baka ma-upset siya. Pero kung ang pinag-uusapan naman daw ay Pilipinas, wala naman daw uh, dahilan pa para mag-overreact, ba? Diba? Pilipinas tuwi eh. Diba, hinalal ka ng taong bayan, eh. Eh, diba? ano natin, <laughs> hindi tayo anti-Marcos, mga tol. Ha? Pero tulad nga lagi natin sinasabi, anti ano tayo, pro-Filipino tayo palakpakan kapag okay, punahin kapag medyo mali sa ating mga pandinig. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi niya pinipersonal sa harap ng mga panawagan ng ilang mambabatas na pauwiin na ng China o palitan si Ambassador Wang Xilian. Kasunod ito ng ilang mainit na diskusyon ng Chinese Ambassador at ilang matataas na opisyal ng gobyerno kabilang si AFP Chief of Staff Romeo Bronner kusan ipinagtanggol niya ang mga aksyon ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. I wish that we had talked about it over the table as opposed to colliding with each other on uh, each other's ships uh, in the open sea. So, uh, of course, uh, I would have preferred a less uh, confrontational method of, uh, of trying to decide these things. so But it is what it is. La Matatapos na lang ang termino ni PBBM. Mananatiling ganyan yan mga tol. Dapat ng uh, Chinese ambassador, neutral lang yan. Diba? Neutral lang yan. Uh, ang uh, ang ano niyan ang uh, trabaho niyan dapat is yung panatilihin dapat ang ugnayan ng Pilipinas at China. Kung merong namumuong tensyon dapat nandiyan sila para pahupain. Hindi yung para talagang one side kang well, Chinese siya, eh, di ba? So talagang kakampihan niyan China pero dapat ginagawa niya yung trabaho niya. Di ba? Ayon pa sa pangulo, nag-iingat ang Pilipinas sa pagtugon sa sinasabing muling kumpula ng mga barko ng China sa West Philippine Sea at ang pagpasok ng mga ito sa Ayungin o Yung Second Thomas Shoal na sakop ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Uno nang sinabi ng American security analyst na si Ray Powell, tila may binabalak ang China sa pagpapakita ng puwersa nito sa Ayungin Shoal. Base naman sa December 17 monitoring ng National Security Council, hindi na anya makikita sa bahura ang kumpuna ng mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Ooh. Na yung Chinese Maritime Militia ay umalis na po lahat at nang naiwan na lang as per our latest monitoring is one Coast Guard vessel, yung CCG 5204. Meron din sa mga balita na naka-invasion na pala no? at baka lusubin na yung ating BR officer madre uh, we would like you know this this report no uh, dispel no uh, itong report na ito ikinalugod naman ng nsc ang mga pahayag na ASEAN at japan na sumusuporta sa malayang indo-pacific region at ang rules-based international order Nilinaw naman ni Pangulo Marcos na walang kinalaman sa mga bagong insidente sa West Philippine Sea ang pahayag nila ni Japan Prime Minister Kunio Kishida na tatapusin agad ang mga negosasyon para sa Reciprocal Access Agreement o RAA. No, it's been in the works for way before that. Um, eh, of course, we it, the the incidents in the past few couple of months um, has certainly sharpened our focus when it comes to that. To so that will be a big multi that will have a big multiplier effect to uh, our capabilities. I think the target is to have that signed uh, next year, no? Mm. Or the earlier the better. Malaking pakinabang ito sa ating security number one at pangalawa sa ating disaster response. So parang ang nakita natin mga tol no, talagang ingat na ingat si PBBM no. Ayaw niya gamitin natin yung word no sabi natin na parang natatakot siya na pumasok tayo sa isang gera dahil siguro bilang presidente mga tol syempre nalalaman niya na wal kulang din ang kapabilidad ng Pilipinas pero ito may point naman to no uh, iba iba na, na, na nabigyan na natin to ng reaction nitong kanina pero dito sa narinig natin na sinasabing may balitang naka-invasion mode na daw ang China para salakayin na ang BRP Sierra Madre palagay ko hindi no hindi pero yung posisyon ng ganyan China, invasion mode na rin talaga yun. Kasi talagang pinapa, pinapakita nila sa Pilipinas na amin to. Ito ang lakas namin dito, amin to. Whenever na gusto namin pumasok dito, labas-pasok kami rito, wala kayong magagawa. Ganun ang pinapakita ng China mga tol. Kaya yung sinasabing report ng NSC na wala na daw yung uh, mga China militia vessels. O eh, babalik yan, hintayin lang nila ni ba? Pinapakita ng China na amin 'to, maglabas pasok kami diyan, wala kayong magagawa. Ngayon mo papasok sila sa Ayungin Shoal, lalabas sila sa Ayungin Shoal. Kung kailan nila gusto pumasok, magagawa nila at walang nagagawa ang Pilipinas doon mga tol. Kaya sinasabi nung uh, Ray Powell na naka-invasion mode daw ang China at, at inatanggihan ng uh, NSC mga kapatid. Pero palagay ko no, ang ginagawa ng ng China mga tol is uh, pinapakita lang nila sa Pilipinas yung kakayanan nila pero hindi naman aabot to the point na aatake na talaga sila sa atin mga tol at hindi gagawin ng China yun, eh, maliwala kayo. Ang tagal-tagal na ng BRP Sierra Madre dyan, di naman nila ginagalaw eh. Samantala, dumalo ang Pangulo sa lighting ceremony at gala dinner kasama ang ilang ASEAN leaders. Sa pulong naman ng Asia Zero Emission Community Partners o AZEC Lunes ng umaga Nakiisa si Pangulo Marcos sa pagkondena sa paglulunsad ng missile ng North Korea mm -hmm. na bantaan niya sa kapayapaan sa rehiyon at sa mundo. Mm -hmm. Tanawagan din si Pangulo Marcos na magkaisa ang mga bansa sa paggamit ng clean energy at ang pagbabawas ng carbon gas emissions Good. bilang tugon sa climate change. Hinikayat din niya ang mga bansang mamuhunan sa renewable energy industry sa bansa. Ini-report naman ng Pangulo ang karagdagang investment pledges mula sa siyam na mga kumpanya sa Japan na nagkakahalaga ng 14 billion pesos. My Makalilikhaan God. niya ito ng higit 200,000 bagong trabaho para sa mga Pilipino. So, Japan, no? So, ayan mga kapatid do, na panood natin yung mga balitang yan. So, sabi nga ganun ni President Marcos, dismayado siya sa mga pahayag ng Chinese ambassador. No? Pero, ah uh, hindi hindi niya nakita yung dahilan na pa-uwiin yung uh, Chinese ambassador sa sa China kasi hindi naman daw magbabago ang stand ng China doon sa kanilang claim mga tol. So hindi naman din yun ang dahilan kung bakit pa-uwiin yung ambassador na yun. Baga masakit lang siya sa mata. <laughs> Dito sa Pilipinas mga tol, no? Masakit lang siya sa mata. Yun lang, 'di ba? At uh, yun nga ayaw, ayaw ni PBBM yung uh, tumugon tayo na katulad ng ginagawa sa atin ng China kasi kailangan daw natin mag-ingat no. Kinakabahan din si PBBM na baka biglang lumala ang tension mga tol eh. Ikaw bilang isang Pilipino ano masasabi mo diyan? Comment ka na lang sa baba, pag-usapan natin 'yan sa comment section. Nggasamuli, ako nga pala si Shobaldy. Peace out.